kahit na mawala ka na, if you believe in God, you believe in your craft, and you believe that people around you can help you. Just always hope that, no, I can do this. Kasi I'm not alone. Eh. Malayo sa ingay ng syudad, sa Antipolo nakatira ang host na si Jojo Alejar na mas kilala bilang Jojo A. Build and sell ang negosyo ni Jojo A at isa ito sa kanyang mga dapat ibebentang bahay. Pero na love at first sight daw ang kanyang misis nang makita niya ito, kaya sa halip na ibenta, sila na ang tumira sa tatlong palapag na bahay na ito. So, nakailang bahay na kayo? Three. Tatlo. Tatlo! Oh, pero ito, baka dito na kami mag-stay. Dito na kayo. Mm-hmm. Bakit? Anong gusto mo dito sa bahay na to? Mas presko siya eh. Presko. Presko, the view is very nice. Tapos may dalawa akong anak na babae na kung bibisitahin nila, mas mahirap. Si akit ko pa mood. Napansin ko yung parang mood ng bahay mo, minimalist, ano? Yes, oo. Ayoko nung masyadong ano, cluttery. Mm-hmm. Kasi I have 4 kids eh, 2 boys and 2 girls eh. So, eh, mga manilit pa, maganda yung takbo sila dito sa loob. Oh, ito, may piano dito. Sino bang nagpa-piano? Ako, yung mga bata, ano, pero... Nagko-compose ka rin ba dati? Yes, oh. I have several songs na ibang mga artista kumanta. I do jingles also for yung mga commercials, gano'n. Right, right. Tapos meron ding gitara. Nagigitara ka rin? Yes, nagigitara rin ako. May telescope pa dito. Sino naman na nagmahilig sa astronomy? Hindi, pangkapit bahay yan. Labing anim na taong gulang pa lamang noon si Jojo A nang pasukin niya ang mundo ng showbiz. Pero ayon kay Jojo A, niminsan di raw niya pinangarap na sumabak sa pag-aartista. Kasama ang kanyang kapatid na si Paolo at isang kaklase na si Leonel Lim, binuo ni na Jojo A ang dance trio na The Tigers. Unang nakilala ang The Tigers sa musical variety show na Penthouse Live sa GMA. Nagtayo kami ng dance group kasi nung araw, nung time natin, dumauso mga banda-banda eh. Believe it or not, it's the business of my father. My father put up a Tiger's battery business. Ano, isip kayo nung yung medyo reflective of or synonymous to cool, cute pero may wild. Uh-oh. Kaya Tigers. Eh yung famous dance move mo na yun, mga ganun. Oo nga. Sino nagpauso noon? Actually, ano yun eh, move ng Jackson 5 yun eh. Really? Oh, tapos na-enhance na ni Michael Jackson. Ah. So nung naano niya, sabi niya, anong pinaka sexy? Napansin namin every time sasayaw kami, doon pinaka nagsisigawan. Mga babae, mga kakatsi pag gano'n namin. Ow! Wow. Oh, anong pakiramdam no na from a student na katulad mo na hindi naman artista, biglang tinitilian ka na ng mga chicks noon? Uy, hindi pa uso yung talagang yung mob ganon, nangyayari na sa amin yan. And to make it more interesting, and these are not, I'm not demeaning naman the masses, no? These are the convent exclusive schools. We're looking at Merinol, hindi pa Merinol, Miriam na ngayon pala yan. Oo, Merinol pa dati. Oh, dati, Merinol, Assumption, San Agustin, St. Paul. Lahat ng creme de la creme na eskwelahan. Na tipo bang, ladies, yung mga mother, ladies, okay, let's show these three gentlemen who are going to dance that we are three gentlemen palang sigawan. Oh my God, Tigers! Ganun sila. Ganun kami palupit nung araw. Dala ko nga pala itong mga paddle, oh. Oh. Ano pa kita yun? Pambira ka, ang daming tao dito, eh. Kasabay ng pagganda ng karera ni Jojo A, isang hindi inaasahang pagkakataon ng nangyari, nalugi ang negosyo ng kanyang ama, dahilan para magpatuloy si Jojo A sa mundo ng showbiz. I had to do it because one way of me helping out, you know, my mom and my dad also. I didn't want to be a burden. I was college boy ako eh. Ayoko na lang hihingi pa ako ng panlabas or pag ano, ganyan. Tama naman na, ano, na mangyari rin, you know. I saw God's purpose na, ano. Kasi one, it taught me a lot of things to be more responsible. 1986 nang mapasama sa That's Entertainment si Jojo A nang saktong naghahanap ng teenage sensation ang programa. And what was it like being in That's Entertainment? Sikat na sikat ang That's Entertainment noon. Masaya, grabe kami noon. Anong group ka ba? Wednesday, masaya, magulo, maraming away bata, pero it's a typical parang art school, you know? Mm-hmm.
art school na you're getting your education in show business at a very young age and they're getting it on air.